Sa sports bike category, tapos sa high class at premium sports bike, isa nga talaga dyan si Ducati Panigale ang kilalang kilala dahil na din talaga sa kanyang malakas na power output at may magandang looks. At alam naman natin na suntok sa buwan bago makuha ang mga motor ni Ducati, katulad na lang sa kanilang Ducati Panigale 959 na nagkakahalaga ng 1.18 million pesos. Konti na lang mag 2 million na nga talaga siya. Kaya nga dito sa video na to guys is pag-uusapan natin ang motor na ka-look-alike ni Ducati Panigale 959. Kaya samahan nyo ako na pag-usapan ang motorcycle na ito. Pero bago yan, baka pwede naman na pa-subscribe ng aking YouTube channel. I-click mo na din ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod na i-upload ko. Guys, pinasisigla ko nga din po pala kayo na i-like and follow ang aking Facebook page. Nasa description po ang link. Kaya make sure guys na tapusin nyo ang video na ito para malaman nyo ang information may kinalaman sa motorcycle na ito. So let's go mga K-Parter! Ang tinutukoy ko nga guys is walang iba kundi si Moshow 500 RR. Well, di naman talaga mapagkakaila na hindi Ducati Panigale 959 ang pinagkopyahan nito pagdating sa kanyang headlights, taillights, side mirror, tank, fairings at maging sa kanyang single-sided swing arm na pinaka-highlight ng mga sports bike o motor ni Ducati. Ang Moshow 500 RR nga guys is nagmula sa China. Opo, China bike ang sports bike na ito. Well, alam naman natin na kilala ang ilang brand ng China manufacturer ng mga motorcycle. Sila is mahilig talaga mag-copy sa ibang brand katulad na lang ng mga Kawasaki ZX-10R, Yamaha R6, Kawasaki Z1000 at marami pang iba. Kaya nga dito sa atin ang dami talagang nang babash sa mga China bike dahil din sa rason ng panggagaya. Ang Moshow 500RR is ginamitan nga po ng engine na Longsin KE500. Kaya nga ang engine nito guys is nagmula sa brand na Longsin na kilala at madami na din ka-tie-up na malalaking brand. Ito nga is kargada ng 471 cubic centimeter engine displacement pero accurate na 500cc sa kanyang ORCR. Ito nga is naka-parallel twin cylinder, naka-dual overhead cam with 8 bulbs, naka liquid cooled and fuel injected. Meron nga siyang maximum power na 47 HP at 8,500 RPM with a maximum torque na 43 Newton meter of torque at 7,000 RPM. At para nga mag-visualize nyo kung gaano kabilis ang Moshow 500RR sa kanyang acceleration, kaya nga nitong ma-hit ang 0 to 100 kph sa loob lamang po ng 6.1 seconds at may bilis na 165 kph sa kanyang top speed. Well, makikitaan talaga ang sports bike na ito na may malakas na arangkada pero sa duluan is may saktong performance lamang. Ngayon, kung pag-uusapan naman natin ang kanyang braking system, ito nga is naka 320mm dual disc brake sa harapan at naka 260mm disc brake naman sa likuran. At meron na nga siyang safety features na dual channel ABS. Kaya makakaasa tayong may magandang stopping power ang Moshow 500RR. Sukat naman ang kanyang mga gulong. Sa unahan nga, ito nga is naka 120x70x17. Sa likuran naman is may sukat naman na 190x55x17. Same na po sila na tubeless at sa lapad ng kanyang mga gulong, big bike talaga ang datingan nito. Ito nga is naka full TFT digital panel na sobrang unique at angas ng pagkakadesenyo na makikitaan lahat ng information about sa Moshow 500RR. At kung pag-uusapan naman ang kanyang fuel tank capacity, ito nga is merong 22 liters fuel tank capacity. May kalakihan talaga
talaga ang kanyang tanke, guys. Well, may dahilan kasi kung bakit ganito kadami ang kanyang fuel tank capacity, kasi ang kanyang fuel consumption is 22.2 kilometer per liter. Well, masasabi kong ito talaga ang hindi maganda sa kanya. Masyado talagang malakas lumamo ng gasolina para siyang naka-carb type kung titingnan ang kanyang fuel consumption. At may bigat nga ito, guys, na 196 kilogram at may taas na 790 millimeter sa kanyang seat height. Well, ano nga ba ang tunog ng kanyang exhaust? Well, ito nga ang kanyang sound check, guys. Kaya makikita din natin sa kanyang tunog, guys, na ayos na rin. At ito, guys, is stock exhaust pa lang. What if palitan pa natin siya ng aftermarket exhaust? Sure talaga na lalabas ang ganda ng tunog ng motorcycle na ito. Pinaka-highlights nga dito ang kanyang single-sided swing arm. Pero di katulad kay Ducati, guys, na lightweight ang single-sided swing arm nila. Ang kay Moksho 500RR is medyo may kabigatan nga lang. Naka-monoshock naman ang kanyang suspension sa likuran. At naka-gold inverted fork naman ang suspension nito sa harapan. Lahat nga ng kanyang ang mga ilaw is naka full LED na nga lahat, at naka underbelly na din ang kanyang exhaust pipe para lalong mangibabaw ang kanyang single sided swing arm. Kita din sa kanya ang napaka aerodynamic design, dahil sa hinango kasi siya sa isang sports bike na makikitaan mo din talaga ng aerodynamic design. Makikita sa kanyang pairings, sa kanyang mga edges, napaka compact at bulky pero napaka sexy. Well, Ducati na talaga yan, eh. Ducati na Ducati talaga ang datingan ng Moksho 500RR. Gusto ko din yung part ng kanyang clip on handlebar. Sobrang unique at napaka sporty talaga. Napaka aggressive talaga ng body posture mo dito, dahil din sa angat din ang kanyang upuan. Sub-sub gaming ka talaga dito. At kung pag-uusapan ang kanyang presyo, nagkakahalaga nga ang Moksho 500RR ng 260,000 pesos. Well, sa price, alam kong madami ang magsasabi na napakamahal naman. Well, ang ilan kasi sa atin dito, kapag usapang China bike, papasok agad sa isip nila na presyo ay halos pamigay na lang, gawa nga daw kasi China bike lang. Well, bago mo sabihin yan, tignan mo muna ang mga nakalagay sa motor na to bago mo sabihin yan. Lahat ng nabanggit kanina na specs, features, at ilang cc ba ang motor na to, anong kategori ba ang motorcycle na ito, kung papansinin, halos kapresyo niya nga talaga si Yamaha R3. Kaya pwede mo din talaga maisip na sa R3 na lang ako. Kalidad at madami na din talagang napatunayan. Well, choice mo yan. Syempre, kung isa ka namang rider na ang hanap may maangas na physical appearance, magandang bodyworks, may mga new technology na naka-install sa bike at pasok sa expressway, well, baka din naman maisip mo na ang Moksho 500RR. Well, sa ngayon nga, guys, ang sports bike na ito is wala pang nagagawang patent kung ilalabas din ba nila ito sa ibang bansa. Sa ngayon kasi is sa China pa lang available ang bike na ito, pero kapag nagkaroon ng update na ilalabas na to sa Pinas, agad ko din kayong sasabihan. Sa ngayon, wait muna tayo. Sa pagpili ng motor, andyan talaga yung hahanapin mo, yung alam mong sasaya ka. Oo, suntok sa buwan talaga bago mo makuha ang mga pinapangarap natin na big bike. Pero sa mga ganitong motor, parang pinapakita sa atin na di mo man makuha yung gusto mo, masaya ka naman, kasi kahit sa murang halaga, parang nakuha mo na din ang pinapangarap mo. Walang masama kung China bike ang motor mo. Branded man yan na motor o small cc underbone, walang masama doon. Mahalaga dyan is masaya ka kung anong meron ka, at may respeto ka sa kung ano man ang meron ang iba. Kayo, guys, ano masasabi nyo sa motor na ito? Pakicomment naman ang inyong reaksyon. Maraming salamat po. Bago matapos ang video na to, guys, baka pwede naman na pahingi ng isang like mula sa inyo. Maraming salamat po. Sa tingin ko, guys, is dito ko na lamang po tatapusin ang ating vlog. I hope na nag-enjoy kayo sa aking hinandang video para sa inyo. Pinasisigla ko din kayo, guys, na isubscribe ang aking YouTube channel. I-click mo na din ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod na i-upload ko. Maraming salamat po. Sa mga gusto palang mag-request ng kung anong gusto nilang i-review natin sa mga susunod na episode, pwede kayong mag-suggest dyan sa ating comment box, at akin din yung gagawan ng review video. Kaya dito ko na lamang po tatapusin ang ating vlog, guys. So maraming salamat ulit. Ichiboy. Thank you.